Pinuntahan namin ang isang masarap na kainan sa bayan ng Gimbal, kung saan matatagpuan ang isang samgyupsalan na sa tabi lang ng dagat at accessible along the National Highway. Isang lugar kung saan merong masarap na kainan, magandang tanawin at nakaka-relax ang sea breeze. I'll tell you one thing, I've never been Sa much kahabaan ng pambansang lansangan ng bayan ng Gimbal, matatagpuan ang isang kainan na unti-unting nagiging paboritong tambayan ng mga lokal at biyahero. Ito ang Migs and Grill. Sa halagang 199 pesos lang, mayroong unlimited samgyupsal ka na. give you the cheap codes to get by. Good times all Umiinit ang ihawan, kasabay nito ang malamig na simoy ng hangin mula sa dagat. Dito, walang minamadali. Ang pagkain ay sinasabay sa kwentuhan at ang bawat sandali ay sinasabay sa tunog ng alon. Meron itong side dish, beef, rice, and one-time serve of juice. Sa sarap ng mga menu, naparami ako ng kain. I love what it feels like. Masarap kumain dito lalo na kapag sunset. Relaxing ang paligid at very accessible kasi nasa tabi lang ng daan. Happy and know if I can catch the sunset with my Habang papalubog ang araw, mas lalong lumalabas ang ganda ng lugar. Ang simpleng kainan ay naging tahimik na tagpuan para sa magkakaibigan, magpartner o pamilyang gustong magsalo-salo. At para sa mga gustong magtagal, may native coffee din na inihahain. Sapat para mas humaba pa ang kwentuhan. Matatagpuan ang Migs and Grill sa barangay Nanga, Gimbal, Iloilo. Bukas ito araw-araw from 11 a.m. hanggang 8 p.m. If you are from Iloilo City, it is just along the right side bago ang welcome arc ng Gimbal.